Hi Shopee sellers! Isa ka bang online seller na gustong malaman kung paano kinocompute ang Shopee seller fees? Huwag ka mag-alala because in this video, pag-uusapan natin ang iba't ibang fees na kailangan mong i-consider para malaman mo ang iyong net income. Ano nga ba ang Shopee seller fees? So kapag may successful order ka sa Shopee, may corresponding seller fees na kailangan mong bayaran. So may 4 na klase ng fees na dapat mong malaman. Number 1 ay commission fee. So bayad ito para sa paggamit ng Shopee platform at features. Number 2 ay transaction fee para naman may seamless payment transaction. Number 3 ay platform shipping fee para naman ito sa shipping support at promos. And number 4 ay seller program service fee para naman ito sa mga special Shopee programs tulad ng mega discount voucher, coins cashback, at live extra. Ang mga fees na to ay tumutulong sa Shopee na mapabuti ang platform para mas lumakas ang negosyo mo. So pag-usapan natin ang commission fees. Ito ay as of December 2, 2024. Ang commission fee ay binabayaran mo bilang access fee sa Shopee para magpatuloy kang makinabang sa kanilang services at tools. So depende ito sa category ng product at seller type mo. So ito yung example ng computation. So cost of goods ay 370 pesos. Yung commission dito ay 6.12%. So ang commission fee ay 23 pesos. So ang mga rates ay rounded to the nearest full number. So pag-usapan natin ang transaction fees. Ano ba itong transaction fees? So ito ay handling fee para sa payment transaction. So nagcha-charge si Shopee ng 2.24% ng total buyer payment bago ang mga Shopee rebates. So here's an example of the computation ng ating transaction fee. So halimbawa, ang original price natin ay 400 pesos. Ima-minus natin yung seller-sponsored discount na 20 pesos at yung seller-sponsored voucher na 10 pesos. And i-add naman natin yung buyer paid shipping fee which is 50 pesos. So, here's the final computation. That's 420 pesos times 2.24%. That will give us a commission fee of 9 pesos. Next ay yung platform shipping fee naman. So, ito ay 4.48% of cost of goods sold capped at 100 pesos per item per order. So, here's a sample computation. So, again, yung original price natin ay 400 pesos. I-deduct lang natin yung seller-sponsored discount at yung seller-sponsored voucher. That will give us 370 pesos cost of goods subject to service fee. So, ang final computation natin dito ay 370 times 4.48%. That will give us 17 pesos for our platform shipping fee. So, i-note mo lang ito na kapag may free shipping discount vouchers ang Shopee, tumataas ang visibility ng produkto mo. And finally, ay yung tinatawag na seller program service fees. So, ito naman ay kung sakali nakasali ka sa mga special Shopee programs tulad ng mega discount voucher, coins cashback, at live extra, may karagdagang service fees ang kailangan mong bayaran. So, yung mega discount voucher program ay that's 4% service fee ng cost of goods sold capped at 200 pesos per item per order. So, yung Shopee sponsored discount vouchers naman ay more exposure ito para sa'yo. So, yung coins cashback program naman, that's 3.36% na service fee ng cost of goods sold capped at 100 pesos per item per order. And yung live extra program, that's 3.36% service fee ng cost of goods sold capped at 100 pesos per item per order. So kung gusto mong sumali sa mga ito, ay kontakin mo lang yung Shopee account manager or yung customer service. Now, for the final computation, ito na yung net income natin after fees. So para makita mo lang din yung final nakita mo, ito yung breakdown natin. So 370 pesos cost of goods sold minus 23 pesos na commission fee minus 9 pesos na transaction fee, minus 17 pesos na platform shipping fee, ang net income natin ay 321 pesos. So, kung gusto mong mas mabilis at accurate makita ang kita mo, merong pricing calculator si Shopee na pwede mong gamitin para makita mo talaga yung actual na computation ng iyong net income after sales. So, make sure lang na kapag nagbebenta ka sa Shopee ay makompute or makonsider mo talaga itong mga Shopee seller fees kasi nga medyo malaki din to, no, yung mga seller fees. Para hindi ka malugi ay computein mo talaga ng mabuti itong mga seller fees. So, thank you so much for joining me and I hope na nakatulong itong video na to sa mga nagtatanong kung ano ba yung Shopee seller fees natin for this year 2025. So, eto na yung ating video. So, I hope na natulungan kayo nito. Kung natulungan kayo nito, please give this video a big thumbs up
and mag-like, share, and subscribe na rin kayo sa aking channel. I-click nyo lang yung subscribe button at i-turn on yung notification bell para hindi nyo ma-miss yung ganitong content here in this channel. So thank you so much, and I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone, and I will see you around. Bye!